Sabado galing kami sa taekwondo ni Gian. Ano ngayon? 12 noon lunchtime. Natagalan kami mga kabisdak kasi dumaan kami sa Filipino store. Namili kami ng ayuda natin mga kabisdak, no? Mga Pinoy products. Ito nga Zak, sobrang dami. So naisipan ko siya mga kabisdak na i-share sa inyo, na i-vlog sa inyo para meron din kayong idea, no? Especially sa mga papunta pa lang dito. Kung ano yung mabibili mo. Kasi yung nabayaran namin lahat dito mga kabisdak is $150. Ito, sakto talaga, $150. You know, so, 100, ito siya, $150. So, naisip ko mga kabisdak kasi pati ako nagulat. Yung pagkatapos namin yung bayaran, sabi ko, ito yung lahat, parang ang liit lang, di ba? Ito lang, almost equivalent siya sa normal na grocery namin per week. Kasi yung weekly grocery namin dito mga kabisdak is $150 din yung budget namin. Pero sobrang dami na naming mabibili, no? Pero yun nga, maintindihan din natin mga kabisdak at sinusupport din natin, no? Yung mga nagbi-business dito na mga kababayan natin. Kasi sobrang hirap mga kabisdak na magpadala ng products galing Pilipinas papunta dito, tsaka yung mga expenses pa niyan. So i-share ko lang sa inyo mga kabisdak kung ano yung mabibili natin for $150. Ipakita ko sa inyo, isa-isahin natin yung mga produkto. So patulong tayo. Babe, pwede patulong babe na hawakan mo na tong camera. Tsaka hawakan mo din tong resibo. Kung meron kang idea kung magkano yung product, itatanong ko sa iyo. Alright mga kabisdak, so ito yung lahat mga kabisdak, no? So ito yung lahat yung product natin. Ito siya mga kabisdak. Ganito, $150 to itong isang kahon. Alright, so doon ko siguro muna sa gitna. Dito siguro sa gitna. Okay. Alright, so isa-isahin natin mga kabisdak. So bumili na din kami ng ng ulam for lunch para hindi na kami magluto kasi alas 12. So start tayo dito sa calamansi soy sauce. Ba't bumili ka ng calamansi soy sauce para sa usawan? Sa isda, sa usawan ba? Gawa mo tayo calamansi. Magkano to? Siguro mga 250. 250 to? Okay na siya. Hindi siya ganun kamahal. Okay lang. So 250 calamansi soy sauce mga kabisdak. Alright, meron tayong Mamacita sauce. Actually nasa Woolworths to siya, diba? Pwede natin itong bilhin sa Woolworths. Iwan ko lang kung magkano to sa mahal siguro na, babe. Naman siya nakabutang ko sana, $4.15 or $9.50? $9.50. Mahal $9.50. Actually, pwede mo siya bilhin sa Woolworths, mga kabisdak, yung grocery dito. So, $9.50, no? Yung Mamacita. Mahal na yan, Silver Swan, soy sauce. Magkano to? Mga $2.50 na siguro na. Mga $2.50. So, bumili din kami mga kabisdak ng frozen bangus. Ito, $10.50 to, babe. Alam ko to. No? $10. Bumili kami nito, dalawa. Kasi yung isa, lulutuin namin bukas for breakfast. Kasi itatry, di ba magka-camping kami mga kabisdak next week. Gusto namin itry yung nabili namin na stove, camping stove. So gagamitin namin siya bukas for breakfast. And then, itong isa naman, dalawa siya, dalhin namin sa camping. So, yun, $20 tong dalawa. $20. Yung pala mga kabisdak, yung 150 Australian dollars, and pesos nasa around 6,000 pesos yan. So yan yung conversion rate ngayon. Around that. So meron din tayong Mighty Juicy hotdog mga kabisdak. Magkano to yung mga $10.50? Mga $10.50. Mighty Juicy hotdog. And then bumili kami nito mga kabisdak, Hansel chocolate sandwich. Ewan ko lang magkano to, siguro $6 na. $5.50 or $6. So in pesos, around 200 pesos. Fudgy bar mga kabisdak. Bumili din kami fudgy bar kasi gusto ko to. Hindi to gusto ni yung gusto ni Jan, yung pulburon. Meron kami nabili. Mga $6 din, no? $6, 200 pesos na ganun din. Tapos meron tayong nabili na calamansi Maggi. Ito may presyo. $4 mga kabisdak. $4 in pesos, I don't know, mga 150 pesos, around that mga kabisdak. So yun, no? I-convert nyo na lang mga kabisdak, pero nasa 150 pesos or $4, no? Tapos, bumili kami nito mga kabisdak, dalawa. Mamacita, actually apat siya. Mamacita na, pang mix. Merong tocino. Bumili kami nito mga kabisdak, tocino mix, kasi yung ginagawa namin mga kabisdak, bumibili kami ng pork neck, no? Dun sa meat shop. Pinachop ko siya ng maliliit, and then yung gagawin ko mga kabisdak, yun, i-marinate ko siya, tapos pag marinate, ilagay ko siya sa freezer. Tapos i-separate ko na siya portion, depende sa konsumo namin. So yun yung ginagawa namin mga kabisdak, no? So meron tayong tocino mix. Magkano to, babe, yung isa? $2 siguro. Pansit, $2 yung isa ganito? Mura.
Di 150 siguro. 150. So in pesos nasa mga I don't know 50 pesos mga kabisdak. Yes, alright. So medyo madami din actually mga kabisdak. Sardinas na Youngstown, hindi pa ba ito expired? February 2023. Walang presyo. Iwan ko kung magkano to. Siguro nasa, I don't know, kung mag 550 siguro to, I don't know. So Youngstown mga meron tayong dalawang sardinas, no? Alright. So, gusto ni Ami to, champurrado. So, isa to sa laging binibili ni Ami mga Zak. Merong presyo, babe, $5.50. $5.50 in pesos, mga magkano, babe, 180 pesos. So, i-convert nyo na lang yung saktong conversion mga bisdaka. Pero, yun nga, $5.50 in pesos, nasa around 180 pesos. Nandot na sa camping ba, no? Dadalhin natin ito sa camping? Pwede kay, kung ano man, mix naman. Yun, dalhin namin sa camping. So, kasi next weekend na mga bisdak yung camping namin. And meron kami yung Filipino style na spaghetti. Magkano to siya, babe? Mga $5 mo siguro. $5? So $5, mga 180 pesos din mga bisdak itong Filipino style spaghetti. And then, meron tayong polvoron. Mahal to dito mga bisdak actually, pero binili namin kasi sobrang gusto ni Gian. So yung gagawin namin dito mga bisdak, kay Gian lang to, hindi kami maki-share dito kasi mahal to pag dito mo bibilhin. So magkano to siya, babe? Siguro, I don't know. 11 siguro na. Mo siguro na 11. So $11. Pero sulit mga bisdak kasi sobrang gusto to ni Gian. So okay din siya. Kaya binili namin to. Meron tayong polvoron, $11 or in pesos nasa mga 350 or 400 pesos. So ito natira dito mga bisdak, ulam na to siya mga bisdak. Mahal din to. Ito yung mahaling mga kabisdak kasi syempre niluluto pa to, di ba? So meron kaming ito, dinuguan. Medium size siya mga bisdak na dinuguan. $15, no? 15. So ito siya mga bisdak, $15 in pesos na sa mga 450 o ganun, mga 400 pesos. So ito siya, dinuguan. And then meron tayong parang sisig. Ito tong medium or large? 17. Large na. Large na siya? Kasi different siya eh. Oo, no? Medium, large. Ito $17. $2 yung difference siya, no? Pero maor man. Maor size, no? So yan yung mga kabisdak. And then, ito mga kabisdak, empanada. Empanada yung benta nila dito. May 5 pirasong empanada, $8. So, fresh to siya mga sa. Actually, mainit pa siya. Kaya bumili ako nito kasi na-miss din natin kainin to. And then, meron din mga bisdak, yung isa pa, yung cheese calls na kinain ni Gian. And then, dahil yung nabayaran ko kanina mga kabisdak namin, nabayaran namin kanina is $150, binigyan kami nito na libre na. Libre din na? Libre na, sabi niya, binigay na ni ate. Kasi tawag na, Pep? Ginataang... basta something mga bisdak yung binignit ba? Binignit na sa ato, pero lahi man na sa Tagalog. Sa Tagalog. Basta sa Bisaya mga bisdak, binignit, no? So yun mga bisdak, so ito yung mga nabili natin mga bisdak. And then, bumibili siguro mga bisdak, in a month at least, bumibili kami doon na isang beses na ganito. Kasi supportan na din natin mga bisdak no, sa mga kabayan natin na binegosyo dito. Kasi hindi madali mga bisdak, napakalaki ng expenses, hindi magnegosyo. Kaya maganda din no, na mag-support tayo. At syempre, na-miss natin itong mga bisdak, yung Filipino products. Especially si Ami, si Gian, sobrang tagal na, 6 years na hindi na nakauwi ng Pinas si Ami. Kaya, kaya minsan, once a month at least bumibili kami ng Filipino products. And also mga kabisdak, maganda din no, na hindi natin makalimutan yung lasa talaga ng mga Pinoy products. So yun mga kabisdak, hopefully nag-enjoy kayo sa ating quick vlog no, about sa mga Filipino products na nabili namin sa aming $150. So ito yun siya mga kabisdak. So see you sa next vlog mga kabisdak. Bye bye!